Okay guys, now bago ko makalimutan, tinan muna natin itong Forgotten Chain. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Play-to reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, now yung Forgotten Chain mismo, binigyan tayo yung ating community ng whitelist spots allocation giveaway para sa kanilang ICO. Yan. So itong link na to ay ilalagay ko sa pinned comment. Okay? So, syempre, premyo dito guys sa allocation. Mabibili nyo ng mura yung token nila na FTC. So, at around $0.03. Kung di kakamali, ang listing price ito mga 0.05 yata. So, nakamura kayo ng more than half, di ba? But take note guys, naka-vest po to 5% at TGE, then 5% unlock every month. So, ayun yung kanilang vesting period para iwas pump and dump, di ba, na kanilang mga token. Mamaya titinan din natin yung iba't ibang mga information sa kanilang landing web page at kung kayo ay sasama dito, maliban sa paggawa nitong mga 13 ways to enter na to, like your MetaMask address, join their Discord server, watch their trailer na mamaya papanoorin natin, pati syempre mag-refer ng friends. So magkakaroon ng unlock additional ways to enter dyan, gawin nyo lang, mas madaming entries, mas may chance kayo manalo ng whitelist spot. Pero sabi ko nga, mag-create muna kayo ng account dito sa sale.forgottenchain.com. So yan ang magiging itsura po niyan. Okay, meron silang KYC. Hindi ko patapos yung sa akin. Okay? So, mangyayari dyan is ilalagay nyo lang yung email nyo. Meron parang verification code. Pipindutin nyo lang at yun. No? Meron na kayong account dito. Then, magpapa-KYC kayo. Kailangan nyo ng web camera or camera sa phone para ma-verify talaga kayo. Then, i-connect nyo yung inyong wallet address po dito sa account na ginawa nyo. So, medyo cool, di ba? Dahil may pa-KYC sila para malaman din nila yung kanilang mga customer. Hindi lang yung tayo ang nagki-KYC sa kanila, pati tayo kini-KYC nila. And with that, napanoorin muna natin itong trailer nila para alam natin ano ba yung papasukan natin na laro, di ba? So, ito yung i-expect natin na graphics nila. Gravity, oh. Medyo dark siya, no? Parang iniisip ko sa kanya mga Diablo, no? Or sabihin natin yung Elden Ring. Yan, so syempre, na yun, medyo high-end na yan. So ito yung graphics, no? Welcome daw sa kanilang metaverse kasi metaverse din to, Forgotten Metaverse. Sana di nyo makalimutan, ha? So brand new RPG game na ito. Okay? So play to earn MMORPG. Yes, sana. Ang problema ko lang kasi dito sa mga to, tagal mag-release eh. Sana mag-release agad sila para malaro agad natin ito. So kailangan daw kayo. Okay? So, wala to yung parang hero. Meron kayong sarili siguro, tapos pwede i-customize kasi iba-iba yung nakikita nating character dito eh. So, yan, yung i-expect natin ng mundo nila. So, may mga dragons as well. So, ganito yung mga atake. Wow. Gravity, ganda ah. So, sana, yan talaga yon. Yung graphics niyan, panalo to pag ganon. Okay? Ayun, no? So, may mga kalaban din. Tapos, syempre, dahil MMORPG siya, pwede nyong malaro, no, ng mga friends nyo at party system siguro. Pero dito nakikita ko, puro single player pa lang eh. So, syempre, early stages, pati demo pa lang ito nakikita natin. Okay? Yun, no? Medyo malakas yung boss na yan, ha? Okay? Patay siya eh. Wala. Hirap kalabanin to. Ayan, no? Diablo yata to eh. Uy. Ano yun? Anong nangyari? Ayun, may na-resurrect or something. Boom! Galing ah. Ayun, may party system na sila. Ayan, nakikita na natin na pinagtutulungan sila. Tapos magkakaroon kayo syempre ng rewards. No, ganun daw yung pinapakita nila. So, dahil nakita nyo na yung trailer, dito naman kayo pumunta sa kanilang Discord server. May mga pag-giveaway sila guys ha. Namibigay sila ng Embers. Kung dito kakamali, this is their in-game currency. May mga nanalo na, oh. Gravity. Congrats po. And syempre, dito sa kanilang Twitter account, ayan, no, follow nyo rin. Nandito yung schedule. So, nandiyan po from April 1 to April 30. Yan. So, sa dulo po yung token launch nila April 30. At meron silang NFT sale, no? Kung dito kakamali, 3 araw yon na meron kayong 25% discount.
Okay, so ayan, abangan nyo dito sa schedule nila, April 20, April 22. So mas mabibili nyo ng mura yung NFT nila. Tapos may mga gaming day din sila, meme contest, siguro may mga rewards din yan, then may mga pack quest din po sila. Okay, so ito yung i-expect nating schedule. So don't forget to follow their Twitter page, Forgotten_Chain. Ayan, play to earn MMORPG sa BSC. So with that, no, let's dive on their landing page. Okay, so magkaiba pa yung web page nila dito. So ito yung landing page na makikita nyo sa kanilang details ng giveaway between us and Forgotten Chain. So multiverse daw po ito. Yan, may Forgotten Valley, Forgotten Chainlight, Forgotten Chain, Forgotten Multiverse. Play to earn po ito na kinocombine daw ang business pati gaming sa isang platform as well. So si Master Shifu ang ating guide dito. At ang inspiration nila ay from the real world. Yung mga players is maaari i-convert yung in-game currency into their conventional currency na FTC na pwede nyo syempre ipapalit sa mismong crypto like BNB to fiat or money or Philippine peso as well. So ito makukuha nyo daw by performing in-game activities or by owning a business offering services daw sa mga players. So, siguro mga renting para ma-unlock yung mga additional areas sa metaverse. So, magandang nakita ko dito magkakaroon sila ng physical counterpart, no, ng mga NFT na yan. So, yung mga every asset na yan ay hindi lang po daw digital but physical as well. At maaari din to i-upgrade at i-transaction between players. So, ito yung i-expect natin ng mga artworks sila, yung mga cards na yan. So, kung pipindutin natin itong mga NFT cards na to, mapupunta tayo dito sa landing page na kalang NFT sale. Na yan, makikita natin yung mga iba't ibang NFTs nila. May mga tickets din daw sila na pwede yung mapanalunan ng mga non-NFT prizes at the Wheel of Fortune. Yung main NFT card nila is yung mga characters. Okay? So, 5 rarities sila, like common, uncommon, rare, epic, and legendary. Tapos, yung mga characters may 4 na variation, no? Knight, assassin, warlock, pati mage. So, may mga chests din sila, no? May mga utility items as well. Pag na-launch na itong Forgotten Chain. For example, may mga fishing chest, mining chest, pati battle chest. Iba-iba po yung laman yan. Syempre, depende sa usage. May mga itlog din silang ibebenta, okay? O makukuha nyo mga iba't ibang creatures dito. Itong mga creatures na to ay pwede daw i-mount. Yan, no? Ito sila. Okay, yung Flying Gecko, Red Phoenix, Green Dragon, White Pegasus, pati 3-tailed Fox. So nakalimutan kong banggitin kanina, no? Kung kayo ay gagawa ng account dito, papipiliin po kayo ng 3 kingdom. Isa lang po pwede nyong salihan. So either si Dracari, si Taria, or si Seita. Ako pinili ko si Taria kasi gusto ko green. So, para it represents snake kasi or dragon, di ko lang alam. Basta green, magandang green sa paningin ko. At kung yayamanin ka naman, no, pwede kang bumili ng land dito. Yan, okay? Mag-invest ka ng FTC para magkaroon ka ng piece of land. NFT din po iyan na medyo may kamahalan ng kaunti na magbibigay sa inyo ng mga passive income. So, kung pipindutin natin itong castle na to, mapupunta tayo dito sa kanilang landing page ng land sale. Okay, so ano ba yung maaari natin tingnan dito? So, meron silang 3 land tier na NFT, battle land na from $300 is $150 na lang. Ito yung mga battlefields daw na pwede nyong kalabanin yung mga boss, mag-mine ng resources or mga adventures as well. So, may village naman, no, worth $1,250 na lang from $2,500. So, nandito yung mga iba't ibang paraan, no, para kayo ay kumita via their businesses. Like, siguro fishing, magkaroon mga small guild, kasi parang village nga siya. Then, the city, ito medyo may kamahalan, $10,000, so from $20,000. You can own up to 16 businesses. Yung mga businesses na to ay ito po. Pet shops, master trainers, mount shops, skill trainers, teleporters, at saka forgery, blacksmith. Okay, yung iba dyan, available pag mga tier 2, tier 3 like casino, library, alchemist, enchanter, breeding place, mga advertisement banners, incubators, tables, at marami pa daw iba. So nabanggit nga nila dito, first land sale will have a 50% discount. Kaya abang-abang tayo sa mga social kung kailan ito ibebenta. So pag bumili ka daw nito, madami kang pwedeng
kitain syempre, no? Mga passive income from transaction fees, mga NFTs, mining, marketplace, businesses na nandoon po, no? Like yung mga tier 2, mga casino na yan. Token drops, token distribution from the landowner's pool at madami pang activities. So yung mga transaction fees sa mga NFT, magkakaroon kayo. Okay, 1.5% to the owner of the land where the item was sold, 1.5% to the owner of the land where the item was dropped naman. No, 3% to the landowner's pool, then 4% to the rewards pool. So ito po yung kanilang representation. So maliban doon, yung mga land na yan, may mga areas na pwede kayong mag-mine. Okay, so kayo bahala kung gusto nyo i-keep yung mga imamine yung mga materials or pwede nyo ibenta to for the FTC token. May mga marketplace din dito na pwede nyo isell yung NFT as well. Then mga businesses nga na nabanggit ko kanina. So bakit daw kayo sasali right now? Okay? So early stages pa daw kasi sila. Yes, totoo naman, no? Halata naman. But no, may potential din dahil nga MMORPG siya and kung ma-pull off nila ito, then maraming maglaro. So we can check, no, or we can assume na yung price ng token nila is umangat also, just like what is happening sa mga AAA games. So nabanggit ko nga kanina, no, kung bibili kayo sa ICO, $0.03 yung ICO price niya, di ba? Pag nirelease to sa public, $0.05 na. So syempre, para malaman din natin, tingnan natin yung tokenomics nila dito sa ICO page. So 5 billion po na FTC token ang i-release sila sa public. So, nung una, nakapag-private sila, mas mababa yung mga nakuha na, 0.01. Ngayon, sa public naman, $0.03. So, yung distribution nila is, ito yung maganda nakita ko, no? 70% gagamitin nila sa laro. Kaya pala ganong kalaki yung mismong supply ng token. For the liquidity, 3% lang. Okay? For marketing, 2%. For the light game, syempre, yung parang mga beta nila is 5%. So, kumbaga, 75% nakalaan itong mga token nila sa paglalaro. 10% will be for the team, then 3% for the private ICO, 7% for the public ICO. So, may mga vesting period po yung private at public, pati syempre yung dev team. 1% lang po unlock every month sila for 10 months. Then after that, 5% unlock every month for 18 months po. So, ganun katagal yung vesting period ng mga team. Kaya, we can check na gagawin nila, no? Yung mga paraan para pataasin syempre yung value, hindi lang ng token, kundi mismo ng game na ito. So, audited din sila ng Solidity.Finance. So, ito yung white paper nila. Halos lahat naman dito is na-discuss na kanina. Pero may mga i-highlight lang tayo like yung kanilang vision. Okay, the best AAA blockchain MMORPG. Maganda yan, no? Coming from that team itself. At take note guys, no? Team Doc sila. Lalo, at kung titira natin sa kanilang calendar, magkakaroon sila ng gameplay live streaming. So we can expect na magpapakita sila dyan ng mukha. But I've already checked the profile sa LinkedIn at yun nga, no? Meron silang mga identity po doon na nakalink dito sa larong ito. So nabanggit na nga natin yung mga NFTs nila and also the game overview as well. Tapos meron nga silang pet system. Okay, yan. And also the mount system na na-discuss ko on the NFT section kanina. Tapos kung gusto nyo ng guild, kailangan nyo ng 100,000 FTC. Gravity, no? Ayan. Tapos may mga danger zone daw sila na may high risk, high reward. Na napakataas ang makukuha nyong chance na makakuha ng NFT. Pero syempre, mahirap dito. Pero mas mahirap ang dead zone na maaari nyong i-risk yung mga NFT nyo pag pumunta kayo dito. Delicates pero mas mataas din, no? Yung chance na makakuha kayo ng mga legendary NFT pati mga high rewards. At yung gusto nyo, may mga scholarship program din po sila. Yan. Gusto ko yung mga game na naka-embed yung scholarship program mismo doon. So yun lang guys, no? Paalala ulit, no? Itong kanilang whitelist. Sayang naman yung 50 allocation na yan. Kung nagustuhan nyo itong game na to, makakuha kayo ng token ng mas mababang presyo. Pero yung nga, lagi natin sinasabi, kahit gaano pa kaganda yung game, gaano kamura yung token, just risk ka naman that you can afford to lose lang. And also, let's enjoy the game in the future. So, ano sa tingin nyo guys? May potential ba? Comment down below. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong contents, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!